Yun mga lods, good morning sa inyong lahat. Fishing muna tayo. Dito sa dating spot natin. Yan. Masyadong low tide. Ito yung spot natin, tapat ng barangay Panugan. Bali, kararating lang natin ngayon mga lods. Ito yung pain natin, buhay na mga hipon. Bali, dalawa yung setup natin na kawil. Bali, numero 12 yung gamit natin. Ito yung isang hook lang nakalagay dito. Dito dalawa. Sana certain tayo mga lods. Abang-abang lang mga lods. Napakainit. Kasi alas 9:30 na. Alas 9:30 na tayo nakarating dito. Sabit. Shout out sa inyong lahat mga lods. God bless po. Bali, araw ngayon ng Biyernes, September 12. Sana makadilensya tayo dito ng ulam-ulam bago tayo umuwi. Galing pa lang tayo sa kubo. Shout out sa 10 nanonood. Huli itong malaki mga lods. Ihuli lang natin, baka sakaling maulam pa natin to. Malaki kasi yung huli natin kanina. Pwede nang pangulam. Ayan o. Yan, good morning lang ga. Adak sa tubang sa Panugan. Tangawil.
pagkape na dida. Naulpot pala ako dili. Dito akong tamangawil sa doongan sa kuwar kaso kay Adam may nagpanday. Hiling-hiling lang sa akong live kay 25 na lang akong cellphone. Kumakagat na. Ay madali. Hindi tinamaan. Bawas yung ano, pain. Medyo masulog pa. Masulog pa, numbas. May nagpanday nga dito. Tapos dito may namukot sa konloyo. Medyo palantong na, magsibad na yun yan tagtaod. Shout out sa inyong lahat mga lods. Sana makadali tayo ng pangulam. Sangot na lewat. Kampi din sangutan eh. Hanap baon.
pagkat kaya hindi doon na Dili area ho. Dili area. Para pa man. Naulpot palak. Ulpot palak lo taud-taud. Taud-taud palak dili. Jadi dah kadang dah elek cang ade. Tidak dah baik cang ade sampai pupuk. Kalau dia kemasan. Ada man dia yang tinigam nan dira si larum. Ha? Ada man dan isda si larum sa kahoy. Elek cang ade orang dia kemasan mo. Nani isda. Ha? Mangagat. Mangagat oh. Ini nga. Isa ilarom sinakahoy. Kadamo sangutan.
Shout out sa 20 katao na nanonood, sa mga viewers natin. Shout out sa inyong lahat. Hindi pa tayo nakakahuli. Mamaya pa siguro ito pag pa-high tide. Time check, alas 9:47. Kahit makaisang piraso lang tayo, ayos na. Kahit makaisang piraso lang tayo na good size. Hindi tayo makahagis dun sa malayo kasi inareahan ng lambat. Dito lang tayo sa gilid.
Wala pang paramdam. Good morning po, ma'am Marisa Kadigal. Shoutout po. Salamat sa panonood. Tagasan po kayo, ma'am? Good morning, idol. Manoy Nil Vlog. Shoutout. Shoutout sa inyong lahat. Di pa tayo nakakahuli. Magkakalating oras na tayo dito. Fishing muna tayo mga idol, mga lods. Sakaling makadilim siya tayo ng pangulam. Low tide pa. Wala pang paramdam yung mga lapu-lapu tsaka limusan. Fishing time muna tayo. Fishing live. Wala akong pana idol. Tsaka malabo dito yung ilog. Napakalawak. Doon tayo galing sa doon tayo umuwi doon. Dito sa sa Barangay Panhugan. Diyan sana maganda mga will. Kasi maraming diyan, talakitok. Kaso may tao. Bulabog. May lambat dito banda. Hindi tayo makahagis doon sa malayo. Kung malinaw lang sana, tsaka kung may pana, hindi siguro klaro dito yung isda, malabo. Hindi pa nagpaparamdam yung mga target nating isda, mga lapu-lapo. Malapit nang maglantong. Mamayang pa high tide. Sigurado may kakagat na dito.
Sabit na naman. Buti natanggal. Oo, idol. Malapit na ako dito sa Bukana. Ilog. Kaya may mga lapu-lapu dito. Dahil sakop din to ng dagat. Salamat sa panonood, idol. Malinaw din to kapag hindi umuulan. Kaya lang madalas yung ulan dito sa lugar namin. Napakalakas pa ng ulan. Kagabi umulan na naman kaya palaging baha. Wala pang paramdam. May time talaga na dito madalang. Wala pang paramdam. Sisimula ng mag high tide mga lods. Sana may magparamdam na.
Sabit. Kalahating oras na tayo dito pero wala pang ano, paramdam. Lipat tayo ng spot mga lods. Inarihan kasi dito ng lambat sa tabi natin. Sabit. Tayo sa unahan kung saan walang lambat. Walang makakalapit dito ng ano isda kasi may lambat dito sa tabi natin. Dito mga lods, subukan natin dito.
High tide na mga lods. Sabit. Potol. Hello po, shout out Team Partners. Ang daming sumasabit dito. Balik tayo dun sa spot natin kasi pahited na. Daming sumasabit dito. Mukhang masasiro tayo yata mga lods kasi may katabing lambat dito. Tayo makapaghagis sa malayo. Balik tayo dito sa pwesto natin kanina.
Ako 15% na lang yung ano, cellphone natin mga lods. Shout out mga lods. Shout out sa inyong lahat. Marami tayong reserba. Wala pa lods. Idol, wala pa tayong huli. Wala pang paramdam, mag-iisang oras na. Parang may nagparamdam na. Yun. Hinila. Nawala. Okay, isang oras na pero wala pa. Hinihila na naman. Sabit pala. Sana pagbigyan tayo dito ng huli.
sabit yung isang kawil natin mga lods. Hayaan muna natin, baka sakaling matanggal. Baka may isdang kumagat, matanggal. Hindi pa talaga natanggal. Palubat na pala tayo mga lods. Mukhang ngayon lang yata tayo masisiro sa spot na to. Marami din ang awil dun, oh. Mga bata. Inita na yung sapo natin. Natanggal pa yung sumabit. Kinagat pala kasi nabawasan yung pain. Kaya pala natanggal.
Mukhang uuwi yata tayo ng luhaan. Wala pang paramdam. Malakas na yung agos sa high tide pero wala pa tayong huli. Bakit naman? Malalobat na lang yung cellphone natin. 12% na lang. Kung wala lang sana lambat dito sa katabi natin, makahagis tayo dun sa malayo. Mag-iisang oras na tayo dito mga lods, wala pa. Bakit kaya? Kung maabot na tayo ng isang oras, uwi na tayo mga lods. Ulam na lang natin yung malalaking hipon.
Sabit na naman mga lods. Malas natin ngayon. Napakamalas ngayong araw. Wala man lang paramdam. %10 na lang mga lods yung cellphone natin. Yan mga lods, babay na. Uwi na tayo mga lods. Palubat na yung cellphone natin. Salamat sa panonood pala. God bless pa sa inyong lahat. Sana patuloy nyo pa akong suportahan mga lods. Kahit wala tayong huli. Ganda sana ng spot dito. Kaya lang hindi tayo pinalad ngayon. Bawi na lang tayo next time.